Ito ay Samsung automatic washing machine. Ayan siya. Ganyan sa kalaki. Ano siya, bali, Activ Dualwash siya. 8 kg siya. Iba ito dun sa unang review ko na Samsung automatic washing machine din. Same din siya ng function. Lalagyan din siya ng hose dito sa likod para sa tubig. Kailangan same din na malakas ang tulo ng tubig mo para umandarang yung automatic washing machine. So, try natin i-on. Ito yung on niya, power. So, same din, magse-select ka sa water level. Hanggang 1, 2, 3, 4, 5. Hanggang 5 siya. Una, kung sa t-shirt, same din sa una kong ni-review. Ayun, ito. Pushy. Quick, yung mga maliliit na ano lang. Mga damit. Tapos ito, kung gusto magbabad lang. And then, blanket, yung pinakamabigat. Saka mga jeans, mga pantalon. Basta pipindutin mo lang siya. Tulad niyan. Gusto mo sa jeans. Or sa blanket. So, dito muna tayo sa mga t-shirt. So, magsiselect ako ng hanggang 3 lang. Tapos, sa wash naman, pwede hanggang 20, 30. So, hanggang 12 lang ako. And then, sa rinse naman, hanggang 1. Hanggang 5. So, ako hanggang 2 lang. Ngayon, sa power spin niya, ito, 4. Hanggang 30. Pero hanggang ano lang ako, 4. Yan. Tapos, pwede mo na siyang start. So, may tutulong tubig doon. Ayan. Kita, malakas ang tulo ng tubig niya. Hindi siya masyadong kita. Pero malakas siya. So, pwede mo siyang i-pose. Pose siya. Ayan. So, bago ka maglalagay ng mga damit, andito yung lagay ng detergent. Lagay ka ng Tide powder. At ito, sa mga downy. Yan siya. Dito, lalagay nyo dito powder. Tapos dito downy. So, bago mo i-on yun, kailangan may nakalagay na ditong yung powder mo saka yung downy mo. And then, sasara mo siya. Tapos, pwede mo na ilagay yung damit mo. Close muna natin para malagyan ng tubig. Start natin. Yun. Continuous lang yan hanggang sa pag na-reach na yung water level niya, iikot na siya. Magwawash na siya. Pwede natin pause. Ayan. Ito, ang kaibahan nito, dun sa una kong review, ito, pwede kang mag hand wash. Ito, dito lang. Itong part na to, ito yon. Yon. Oh. So, dito, pwede kang maglaba dito sa itong lagay na to. Tapos, para magkaroon ng tubig to, dito sa water jet, pipindutin mo siya. So, yun, pupunta doon ng tubig. So, dito, pwede kang magkusot. Ayan. So, pagka napuno na siya, i-off mo na. Ayan. So, ngayon, pwede kang magkusot dito. Yung mga maliliit na ayaw mong iwas. Ayan. O, try ulit. Ayan. O. Malabas din ng tubig dito. Yan ang mas maganda to kasi pwede kang magkusot.
stop natin siya. Ngayon, kung natapos ka na magwash dito or magkusot, ang tubig, ididiretso mo lang siyang itatapon dito. Doon siya itatapon. Tapos, i-close mo siya. Ngayon, kung gusto mo siyang i-drain, dito lang siya. Pipindutin mo ito. Ilalagay mo siya sa drain. Teka, stop natin. Power ulit natin siya. Ngayon, yung dito sa hand wash, yung kanina, dito, kung paano mag-drain, pindutin mo tong drain. Ayun, magde-drain siya nun. Automatic magde-drain siya. Doon. Hindi siya nag-drain. Tatapon ng tubig. After mo magwas. Ayun, mauubos yung tubig niyan. Lahat ng napunta dito. Itatapon niya doon. So, wala na siya. So, pwede mo na siyang off. Ganun lang. Ganun siya. Yun ang pagkakaiba niya. Bali ito, pwede kang mag-hand wash at pwede kang mag-wash ng mga mabibigat. Mas advantage to kasi mas malaki siya. 8 kg kasi siya. Ito, mas maganda to kaysa dun sa mas maganda tong washing machine na to kaysa dun sa unang ni-review ko. Kasi dalawa nga, dual wash siya. Kasi dual wash siya. Yun po, maraming salamat sa panonood nyo.